tayo. Ayan na, lagyan na ng tubig. Hello everyone! Good morning! So today may vlog ako. Remember last time kung napanood niyo yung vlog ko about nag-order ko ng Vita Bears na apple cider vinegar kasi ayoko na ng liquid. Gusto ko naman itong parang gummy bears. Tapos ang in-order ko ay isa lang sa isang shop pero pinadalahan ako ni seller na sangkatutak na freebie. Which is lahat ito ay naubos ko na. Ayan. At nagawan ko rin yan ng mga short na video para may share ko sa inyo kung ano ang itsura nila. So, at kung ano yung first impression ko. So, ayan, meron di ba yung mga ganyan, na healthy sage na iba-iba ang flavor, coffee latte, choco mix, and of course, yung creamy coffee mix. So, ang last na natira, etong, ayan, ito ang papakita ko sa inyo ngayon. Anyway, ayan po yung itsura ng Floral Bloom Cleanse Tea. Ayan. As you can see, 100% natural. So, vacuum sealed. Sabi dito ay helps constipation and digestion, helps fight off diabetes, high vitamin A, B, and C. Cleanse the guts and intestines. So, ayan siya. Ayan. Tapos, nandito din yung kanyang nutrition facts. Ayan. Tapos, ayan. Mayroon din siya expiry date. Tapos ganyan yung itsura niya. Mga dahon-dahon na dry leaves and mga herbs I think. So, ayan. Nakita ko sa inyo. Disclaimer, this is not sponsored. Naka-vacuum sealed siya, diba? So, bubuksan natin siya para makita ninyo kung ano ang itsura sa loob. So, ayan. Lagyan na ng tubig. So, ayan ang itsura niya. Ayan! Hindi ko siya nilagyan ng super dami kasi gusto ko muna alamin yung lasa. And of course, siyempre, tipid-tipid. Importante may lasa para naman magamit ko na maraming beses. So anyway, ayan siya. Ang bango, grabe. And then, haluin natin siya. Tingnan nyo yan, oh. Hindi ko alam kung rose petals ba yan. Anong klaseng bulaklak yan na dried. Tapos may mga bunga-bunga na dried din. So anyway, ayan, haluin natin. Akala ko magiging pula siya. Hindi pala. Siguro dahil konti lang nilagay ko. So, tikman natin. Shaking. Tikman natin. Detox tea ito, ah. In fairness, masarap. Hindi po siya matamis, hindi siya something na mapait or maasim, hindi po. Lasang mapakla. Normal po na lasa ng mga tea, medyo mapakla. Matabang. Akala ko matamis kasi ano siya, flowers. But anyway, ayan na siya. So ayan, tapos ilalagay ko po siya sa tumbler at baon ko sa shop. Yan lang po yung share ko sa inyo. And kung meron kayong katanungan, please don't forget to comment down below and sasagutin ko po kayo. So, yeah, that's it for now. Thank you everyone for watching and see you on my next vlog.